station, ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad mamalingling, Paborito. mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon weste, Paborito. Tanjat Puguchiko. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Maimis yung kabuwasan na agaw na Huwebes. Agkwanta balat ng makaimis kini at saray balitan nagagawad kaliber-liber. Pangasinan, Dagupan. Wadjala so saray balitan matwa. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM saray balitan matwa yay pasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kanta by team at the technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Agaw na Huwebes latat ng tanagagik petsa 14 sila. At sayay bulan na Mayo at atang tanagagik at taon 2026 ni 118 days more to go no agak nalilingo at sayay computation ko at atang tanagagik antes na say nagawa ya barangay tan SK election agauntan taanggap po ni so samay impasada ya lay o dino resolution ya mangitar na dalan at sa tay postponement pangikuntang na sa tay barangay tan SK election. So meantime, tuloy-tuloy pa rin po yan yung preparasyon na sa Commission on Elections sa tatang tanagagig at saya so arapan tayo ya barangay tan SK election. Asing single la, so panag-file na sa may COC, to may COC, Certificate of Candidacy, which will start na at satay September 28, September 28, yaanggad October 5, 2026. Mayo lang natan, June, July, August, September. So 4 months from now, si katulatan. So nagka-countdown na tayo dito sa dyan sa harapan tayo ya barangay tan SK election. Ang tanong, ready na ba kayo? Pero natanatang tanagagik ne walay pasakbay lalamat at siga tayo na sa National Grid Corporation of the Philippines, so NGCP,
as of May 14, 2026, 8 o'clock in the morning. Red alert, 4 p.m. hanggang 10 p.m. Yellow alert, 3 p.m. hanggang 4 p.m. o kaya 10 to 11 p.m. Ang available capacity, 12,479 megawatts. Ang peak demand, 12,595 megawatts. So, subsobra at atang tanagagig. Lapumatlad sa putang na panahon, sigurado amin aka aircon. Kanyan, lapod mas dakal may peak demand nan sa may available capacity. Imagine nyo, sa peak demand is 12,595 megawatts, pero sa available capacity labat, 12,479 megawatts. Ha? Kanyan, 17 ya planta, 17 plants are on forced outage. Malapula ng March 2026, Talura ng 2025, Duara ng 2024, Tansakia planta since 2019. While 14 plants are running plants, aliwan may tanaman, andi, may planta na kuryente, while 14 plants are running on the rated capacities for a total of 4,242.5 megawatts and available to the grid. So a red alert status is issued when power supply is insufficient to meet consumer demand and the transmission grid's regulating requirement. Kapigan niya oras may red alert, alas 4 ngaron, yanggad alas 10 na labi. Ilalo ang tilala mo dyan na ani. Tanan na kalab yan. Di tanad party na binmalay, tanlinggayan, na apaksot so supply na kuryente, alas 8. Mana alas 8 laad labi, similaw alas 10 laad labi. So duhay oras. Ya sakripisyo at putang na panahon. May yellow alert ballot, yan nagawa tay 3 alas 3 ng aram, yung gad alas 4 ng aram, o dino alas 10 na labi, yung gad alas 11 labi. A yellow alert is issued when the operating margin is insufficient to meet the transmission grade's contingency requirement. Kanyang si Katuya. So pantarian tayo lang mula, at sayan agaw at atang tanagagig. Tano Luzon, grade pa nyo, wala rami apektado ya lugar at Luzon. Singasara may supplier na nanduruman kooperatiba na kuryente, Beneco, Eselco, may Beneco, Bagyutan, Eselco is Isabela, Inec is Ilocos Norte, Panelco 3 is Pangasinan, Senpelco Pangasinan, Cagelco is Cagayan, Apayao, Casureco, Camarines Sur, Fleco is Laguna, Kizelco is Quezon, OEDC is Olongapo City, Zameco Zambales, Zameco 1 Zameco 2, Sureco 2 Sursugon, Ibaan Electric Corporation, Batangas, Batilik 2 parts of Batangas, Penelco, Bataan, Meralco, Metro Manila. Pero dumamay brownout, iagawad Senado Calabian, ginagalan inrap iman. Ginagalan inrap iman, tani. Hindi pa rin humihinto ang habulan sa Senado. Habulan pa rin ang nangyayari sa Senado at atang tanagagig. Singasamay agawa, Calabian. At although walalay gangan na Korte Suprema acting on the petition for TRO, pero agnyang ipaway na TRO sa Supreme Court. Taong kukurunin na paliwawa at Malacanang, at party ng Senador Bato de la Rosa for a period of 72 hours. Pigarate 72 hours, that is about 3 days at atang tanagagig. So 3 days from now, nakabatan tayo no mangipaway na temporary restraining order
so Korte Suprema. Tabalbalag yatapat na tanatatong tanagagik at sa atin niya nagagawan gutgutan. Pwede bang isuko ang sitting senator sa ICC? Unong at sa kaya matalisiw ya abogada. Biiha. Unong at sa kaya matalisiw ya abogada, ya paborito tayon bantayan. So sara may content to at social media, unya sa paliwawa to. Pwede bang isuko ang sitting senator sa ICC? Okay. Makabato ka man o hindi? Ang sekundad sa tatong tanagagi, sayan issue at tatong tanagagi ay hindi na political, kundi constitutional issue na ito. Ito ay sovereignty issue at due process issue. Sikatutan natin. So, punto nasatan ya problema. This is no longer about political issue. This is now about constitutional issue, sovereignty issue, and due process issue. So sa kwanto, ya abogada ay, lilinawin lang natin ng issuance of arrest warrant is not a conviction. Tatandaan po natin yan ha. Marami po kasi yung mga misconceptions na ganyan, na porke mag-warrant of arrest, guilty na kaagad. Guilty na ang tingin ng mga tao. Hindi po. Yung arrest warrant na yan is just to may tawag dat sa tatong tanagagik para magkaroon ng parang authority yung korte doon sa tao na i-require siyang umaten sa korte at magpaliwanag. Sikatutan, so purpose to tayo arrest warrant at atong tanagagik. So that is not, hindi pa yung declaration of guilt. Ngayon, under international criminal law, reasonable grounds to believe is enough. Pero sa atin, meron po yung tinatawag na proof beyond reasonable doubt. So kung sa ICC, reasonable grounds to believe is enough to warrant the issuance of an arrest warrant at atang tanagagig. Medyo alaksabtan ya kondisyon kontra sa may proof beyond reasonable doubt na kailangan para makonvict ang isang tao o ang isang akusado. Natanda ko sa mga ibabaga kwanto'y abogado ay na dapat automatic ng i-turnover. Pero accordingly, hindi ito ganon kasimple. Una sa lahat, kwanto? The Philippines already withdrew from the Rome Statute noong 2019. And I believe up to now, hindi na po tayo miyembro ng ICC. Kaya ang sinasabi tama naman si Secretary John Vic Rimulya ng DILG nang sinabi niya na dapat ipadaan sa Interpol. Ayan, para magkaroon ng jurisdiction. Okay. So, at kahit sinasabi ng ICC na may jurisdiction pa rin sila over the acts committed before the withdrawal, ang actual enforcement ng warrant dito sa Pinas still involves constitutional process. It still involves constitutional process, executive discretion, at issues of national sovereignty. Tatlo po yun. Constitutional process, executive discretion, at issues of national sovereignty. Sa ikwanto'y abogada at ating tanagagi, pwede na mag-issue ng warrant ang ICC. Pero ibang usapan ang pagpapatupad nito sa Philippine soil. Hindi ba dapat dumaan muna sa local courts? Yun yung mga tanong ha. Hindi ba dapat may judicial determination bago isuko ang isang Filipino citizen? Dapat mayroon munang judicial determination bago isuko ang isang Filipino citizen. Singasikatutan sa punto to ng abogada. Lalo na ang isang sitting senator sa isang international tribunal. Okay. Kaya whether people admit it or not,
sa kwanto at atang tanagagik, malaking bagay ang pag-transfer sa isang Philippine public official outside Philippine jurisdiction. Of course, kwanto, ang ICC ay isang international tribunal created by treaty obligations among states. Pero practically and politically, the effect is the same. A political official is to be brought outside of the country to face trial abroad. Kaya hindi pwedeng i-shortcut yung due process. Na ibig sabihin, porkit lumabas yung ICC warrant of arrest, agad-agad ipapatupad yun. Hindi ganun ang proseso natin. Dapat may due process. Agaw tanataten tanagagi. Okay. Secondly, kwanto, the Senate is not automatically a sanctuary from arrest. Protected lang ang legislators from arrest habang in session ang Congress. If the offense carrying a penalty of not more than 6 years imprisonment, pwede silang maaresto. Doon sa crimes versus humanity, lampas-lampas doon. Quantumat. Meaning, legally, possible na ma-serve ang warrant kahit nasa Senate premises pa. Pero, legality is not the only issue here. Kwantunatan, ha? Legality is not the only issue here. At ang mas malaking issue dito, malaking issue dito yung constitutional restraint, because if the executive department can simply surrender a sitting senator without meaningful political or judicial scrutiny, then we are entering a very dangerous constitutional territory. Very dangerous. May constitutional territory. Ngayon, sekwento, si Senator Bato de la Rosa, ngayon huhuliin. Kung sakali, ipapatupad na yan. Huhuli siya ngayon. Bukas, sino naman? At maraming Pilipino ngayon ang nagtatanong kung ma-turn over na kung na-turn over na dati ang isang dating Pangulo ng Pilipinas noon, despite serious legal objections, ano pa ngayon ang pipigil sa gobyerno na gawin ulit ito sa isang sitting senator? Kaya itong isyung ito, hindi dapat dinadaan sa emosyon. Kwanto? Hindi ito simpleng DDS versus anti-DDS. This is about balancing international accountability, okay? This is about balancing international accountability and Philippine sovereignty. Human rights and constitutional safeguards, international cooperation, and the duty of the state to protect the rights of its own citizens. And whether you support Bato or not, dapat pare-pareho tayong maninindigan sa isang bagay, na ang Constitution, ang due process, at ang rule of law should never become optional. O di ba tatang tanagagik, should never become an optional. Sa Kwantuela, dati lang din retiradong general, si dating General Orlando De Leon, sa Kwantuagagi ka, if the AFP allows the surrender of a Filipino to a foreign entity, then it ceases to be the protector of our sovereignty. We become a failed state with no identity. We become a failed state with no identity.
let that haunt you for the rest of your lives and beyond. Kwanto? Si katutan sumensahe to atatang tanagagik. Yay so datin general, si former General Orlando De Leon. Kaya pag-isipan po natin, marami na kasi mga nag-aabogado sa social media, marami nag-aabogado, maraming reaksyon. But this is the point. This is the point atatang tanagagik. Because it may, kung pwedeng mangyari kay former President Duterte, pwedeng mangyari kay Senador Bato, how much more sa iba pang mga Pilipino? Would you like that? Na mangyari din sa inyo? Kung kayo lalagay sa kanilang kalagayan din, in fairness lang, So, dapat dito, sabi nga, and I do agree with this lawyer, si abogada, dapat maninindigan tayo sa isang bagay na ang Constitution, ang due process, at rule of law should never become optional. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Suntuloy kaya rin inasaren pakabatan pa imano malalapuni at Saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iyaiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito. Tanjad Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya. Dito sa Pangasinan, halina na. Mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. Alas 9:33 oras tila tatin talagagi kat SBM Saray Balitan Matwa wala tila admika duan takap pliknay binmalay. Hello, good morning muna tayo kay Mami Fanny Florante. Hello Joseph and to everyone listening. Sabi niya from Mami Fanny, belated happy birthday Mami Fanny. And Robert Brown family, God bless our government. Kwanda. Lantimat anto Antifani ha. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Madam Emma Alipio sa Kwanto, good morning po Sir Joseph. Ay nako, walang kuryente na naman sa atin. Kwanto. Ay masapsalimuot salo ha, Madam Emma.
Pantalon tayo danom. Hello, good morning likewise sa mga single ladies ng Barangay Basing, nanabihing, nanakunching, nanapirla, aka Doktora, tan si Kagawad Esperanza. Neno, biyernes la, nabos la, Madam Emma Lipio, may fiesta na San Isidro Labrador. Antua alas 3:30 in the afternoon, libot. Kaya rin libot at walay misa, di tanad kapilyan to di tanad chapel na sa San Isidro Labrador at Barangay Basing. Walay sulat jayata at tanagagi ka, sulat malalapod kinan Senadora Amy Marcos, address to His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Republic of the Philippines, Malacañang Palace, Manila. Your Excellency, kwanto, sinulatan to agito. I respectfully write to express serious concern over the alleged siege and firing of shots by National Bureau of Investigation agents within the Senate premises on May 13, 2026. The incident caused public alarm and raised grave questions on the security of the Senate and the accountability of law enforcement officers involved. In view of the seriousness of these allegations and without prejudging the outcome of any investigation, I respectfully urge that the following officials be temporarily relieved from their duties pending the completion of a full, impartial, and independent inquiry. Number 1, NBI Director Attorney Melvin Matibag. Number 2, NBI National Capital Region Chief Attorney Emiterio Dongallo Jr. And 3, NBI Organized and Transnational Crime Division Chief Attorney Jerome Bumidiano. Such temporary relief is necessary to preserve the integrity and credibility of the investigation and to remove any appearance of undue influence or impropriety. Public concern has been heightened by the inconsistent public statements of Director Matibag, including claims that NBI personnel were merely at Sequoia Hotel for a fellowship, despite reports and videos allegedly showing NBI agents in or within the Senate premises. These conflicting accounts make it all the more important that the investigation proceed free from any perceived interference. Thank you for your attention to this matter. With best regards, I remain sincerely, Amy R. Marcos. Si Katutan, susulat to atatan tanagagik nun at si Amy at si Agito. The question now is, dengulun kasi ng Agito? Si Atchito? Dad si Katiran Pilipino, iiterti may respeto sa elders tayo, agontan. No say nang salita si Kuya o dino so Atchi, undengol si Agi, agontan. Untuwag si Agi. That's how we value yung culture natin na we give respect to our elders, agontan. So ang tanong ngayon, pakikinggan kaya ni Presidente yung panawagan ng kanyang ate? Ay, mangantini amo at Mars Restaurant anto. Anino narasan kayo, dakila ditan at Mars Restaurant. Kasi sa Mars Restaurant, you come hungry, you live happy. Bukas po sila ng alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng hapon. Or alas 11 na ng gabi. Pero open din po sila for lunch reservations, just inform them ahead of time. Kaya if you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. So for melt in your mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, savory bangos a la pobre jam-packed with aromatic garlic beets, and you can also try their ultimate Pinoy pulutan like their signature mix, beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and chicken supernova.
Meron din po silang bulalo at saka sinigang to comfort you. For light meals, meron din po silang rich aligay pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Meron din po silang satisfying chicken teriyaki wrap at New York strips wrap. Mars Restaurant na matatagpuan sa Rufinas Square is perfect for satisfying dates or late night cravings. You can also visit and their Mars Express sa Nagilayan Binmalay for short orders any time of the day with halo-halo to beat the heat. Yon. Liknay Binmalay at atang tanagagig. Ane, angga pula may basura ng nangyutan sarasarag yung manaya. Ya ibalang itay basura at gilig na dalan. Agyalan nakaukulan sirin nga tawag ni Imano yo. Dapatan regular, consistency. So, keyword ditan, consistency, dapat consistent kayo. Dukan iraratan ya basura, awitan, no inirman so napagya pangipunduan, ya arawid sari tuto. Arawid mata na sari tuto, arawid sari tuto, ya, tapi ang dyan agam mangitar na sakit. First, sakit, tanatatin tanagagi. Gauntan. So congratulations, malilinis lang. Maadalan tayo dito na yad tulaman niya lugar, nalilingwan ng kunay na ilante. Angga pula, nan karuman, kabosan, wadman ni. Nan pasumpot tila, ay angga pula. Very good. Pero wala isa kay concern doon editan. Lik na ay binmali at ating tanagagik they are asking may clarifications. Clarifications, wala ni clouds in their minds. Ditan at sari taga binmali. Now, the truth about yung article na lumabas doon sa Country Mail Online. They would still like to be clarified. Kasi wala arinul ko, mukhang magsasampa ng reklamo. Maganda po yan kasi that will clear everything. Malalaman natin kung totoo o hindi. Yun lang naman ang pre-prebahan natin dyan Nakabatan tayo, nutwa o dino andi, yasaman niya to, at indeed, walay connection to ad munisipyo. Because it appears from the picture itself, at atang tanagagik, yaman niya to, tutuko yung dad sa may, sama niya artikulo at atang tanagagik, at dad pa kanang nangda, at sa may awawi to di mad picture, at relax, singaliling to, at nang nasare totoo, dadlik na anda, at may singamot empleyado nasay munisipyo. Why? Apay akin, bakit kwanda? Amal nanti so awaw ito. Akin tano, bisita ka, onyirong dapat, napag-onyirong ka sa may irungan niya para sa bisita, kwanda, gauntan. Of course, everybody is welcome at opisina na sa chief executive or local chief executive, bagauntan. Because that is a public office, and so everybody is welcome. Nathan, no wala ka balot at loob na sa may local chief executive, ay pwede ka bang umupo doon sa upuan ng local chief executive? Or pwede ka bang umupo doon sa secretary ng local chief executive? Hindi ba kanyon, kung sakasakali, kabastusan, konda, at atang tanagagig, gondan. So, bakit nakaupo siya sa isang lamesa na parang sa kanya yung lamesa, sa kanya yung area na yon, teritoryo niyan yung area na yon, why is, kung bakit very at ease siya sa lugar na yon na kanyang kinauupuan, iba kasi yung implications nun sa mata ng taong bayan.
lalong-lalo na sa picture na yon, nagaunta na tatin tanagagi. So parang it proves na kasi at isya, parang it proves na parang may katotohanan. Yung allegations o yung sinasabi na meron siyang koneksyon. O konektado siya sa munisipyo. So yun yung gusto nilang mabigyan ng kalinawan. Kasi cloudy pa rin eh. Kaya sabi nila, kapag matuloy, kung ano man yung reklamo nila, laban doon sa artikulo na yon, agaon tanatatan tanagaging, then that will bring out the truth. Mapapatunayan natin kung totoo yung allegations na yon. Kung indeed yung taong yon is talagang konektado sa munisipyo, or kung yung picture na yon is just a production of artificial intelligence, or is it a genuine picture depicting the person na nandun sa pictures na talagang konektado sa munisipyo. So that's what they're waiting for. Hinihintay natin yan. Hinihintay nila sa bayan ng Binmali at ating Tanagagi para makita natin yung katotohanan. Kasi may allegations do, so dapat patunayan na kung totoo man yan o hindi. Hindi ho ba? Dapat ganon, mga kapaborito. No, ha? Malaman din natin yung katotohanan. So, still big question. Still big question sa mga taga-Binmali doon sa lumabas na artikulong yan, kung ano ba talaga yung participation, yung connection ng taong yon sa munisipyo. Although, may claim na nga po mga kapaborito na that person is not in whatever capacity connected sa munisipyo. But sabi nga nila, but then again, yung mga matalisiw na may pag-iisip na matalisiw dyan sa bayan ng Binmali, the picture speaks different. The picture speaks different. So, dapat malinawan natin. Dapat malinaw po yun. Mabigyan po tayo ng kalinawan sa issue yun para at least wala yung mga agam-agam sa ating kaisipan, sa ating puso. Agaw natin tanagaki. So, still a big question that needs to be clarified, that needs to be answered at ating tanagagi kaguntan. Although may disclaimer na, pero sabi nga natin, the picture speaks otherwise. So, which is which? Who's saying the truth? This one or this one? Sino nagsasabi ng katotohanan? And if kung makita natin kung ano yung katotohanan sa picture na yan, sa kwentong yan, mga kapaborito aguntan, then tignan natin kung sino yung may mga liabilities. May mga liabilities ba na dapat sagutin or panagutin o panagutan na mga kung sakali may mga taong involved, aguntan na tatin tanagagi. Kasi other question is, nagamit ba ang pera ng taong bayan for that very purpose? Gantan. O ano ba ang dahilan ng koneksyon ng taong yan sa munisipyo? Ano yung particular? Meron ba siyang particular na ginawa? Contributions para sa munisipyo? Saan galing? Kung sakali. Kasi ang tao, hindi naman basta-basta magtatrabaho yan sa isang bibigyan mo ng trabaho nang walang compensation, aguntan. Wala yung taong bibigyan mo ng trabaho nang walang compensation. Meron at merong compensation yan. In exchange for, in exchange of his services, aguntan hatatang tanagagi. So, saan galing yung pinampasweldo kung sakali sa taong concern na yan?
may kaugnayan ba ito? Another question is this may kaugnayan ba ito? Wait lang may sasagutin lang ako. Ongoing kasi program ko, madam. So, what time po? Yan. So yung tanong ulit mga kapaborito, may connection ba yung taong yan sa mga kaso? Tanong lang nila mga kapaborito may connection ba yung naging trabaho ng taong yan sa mga kasong isinampa to the former local chief executive ng bayan ng Binmali? Yun po yung mga tanong na cloudy pa rin sa ikaisipan ng taong bayan na kailangan nila ng clarification. Cloudy, so kailangan ng clarification. Yun yung gusto nilang malinawan. Is there truth to those allegations na by the time na na-establish yung connection ng taong yan sa munisipyo, nagsilabasan din yung mga kasong sinampas sa former local chief executive. May connection ba yun sa kanyang presence? Kung sakali, may connection nga siya sa munisipyo. May connection ba yun, yung presence niya sa mga kasong sinampa na yan laban sa former local chief executive ng bayan ng Binmali? So these are questions na ating tanagagi na naglalaro pa rin sa isip ng taong bayan na kailangan nila ng kasagutan. Kasi nandun yung timing by the time na na-establish yung connection niya, kung totoo man yun na he started to be connected with the munisipyo that year, so by the time na na-establish yung connection niya dyan, saka naman naglabasan yung mga kasong yan. So yun yung mga tanong na needs to be clarified. Kaya nga sabi nila, nung marinig po nila na may magsasampa ng reklamo, maganda po yun. Pursue that. Para makita natin yung katotohanan, malaman natin, we can ferret out the truth from the story kung totoo ba o hindi. And it's a good challenge because yan yung avenue to prove na indeed may malinis na nagsasabing malinis sila. In all their conscience sa tating tanagagik na malinis sila. Agauntan. Kaya sana malinawan din po tayo dyan. Maliliwawala ko na Binmali, maliliwawa rin daladalan. So siguro naliwawa ang timot at sa tanya issue agauntan. Kasi if there is silence, ang tanong na naman ng taong bayan, bakit silent sila? Is there an evasion? Evasion, when you say evasion, may iniiwasan mo, agauntan na tatang tanagagi, nilalayuan mo. Ayaw mong papag-usapan, ayaw mong maging sentro ng o maging topic 'yon sa anumang usapan agauntan na tatang tanagagi. So dapat merong statement for official statement or clarification for that matter agauntan na tatang tanagagi. Kasi sabi nga nila every citizen of this country, every citizen of a certain municipality, every taxpayer of a certain municipality has all the right to know. Agauntan na tatang tanagagi. They have to be clarified para naliwawaan so kanunutan da, naliwawaan so kapuspusuan da. No maliwliwaway dalan, siyempre bali-bali batikan tayo agauntan.
Okay. Oh, alas 4. Ay, ni walay abasak jay. May patot sa daan na dikin. Senador Robin Padilla, tan si Senador Kiko Pangilinan. Wali chismis kasi si Karanduay. Amay sakay former lover, amay sakay official. Si kayon talaga, mamaritis kayo to. Aray tutuulan ti. Nata walay kwanto ng Greco Belgica. Say kwanto, Robin Padilla and I are active Muay Thai boxing and MMA practitioners. He lived in the gym when he trained with the fighters. Kiko Pangilinan will have no chance in a fist fight if he is not actively practicing. Wag nyo nang pag-awayin. Mag-usap na lang. Magpaumanhin at patawaran. Maiipit yung atin natin. Pakantahin na lang natin si Bato ng maging sino ka man. Si kayon talaga. Pero tama rin siya. Mag-usap na lang, magpaumanhin at patawaran. Kasi kung magpapatuloy, pairalin yung init ng ulo, antayulay pansumpalantutan, gulo. Yung maliit na gulo, maliit na apoy, lalaki yung apoy na yan kapag walang paumanhin or hindi magpapaumanhin at magpapatawaran. In short, dapat we will always be humble in everything we do. Ayan, di ba? Humility. Okay. Pero may statement po ang Armed Forces of the Philippines. May statement po sila. The Armed Forces of the Philippines reiterates that the Marines seen inside the Senate building are part of the Marine Security and Escort Group assigned for perimeter security at the institution. The military personnel were reportedly called by the Senate Office of the Sergeant at Arms to assist in securing the facility. On Tuesday, the AFP clarified that the deployment of Philippine Marine Corps personnel in the Senate is part of standard security procedures. AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla added that any augmentation requests are assessed on a case-to-case basis. Pero maganda na nandun yung mga Marines. Kasi yung isang agency naman, ang tatapang. Ganon na ba yun pag magsuserve ka ng warrant of arrest? Ang tatapang. Ako nga ay nanlumo kasi ang taas ng tingin ko sa kanila noon, ang taas ng paggalang ko sa kanila noon, na in all other implementing agencies, enforcement agencies, sila yung may pinakamataas na pagkaintindi sa pagpapatupad ng batas because a lot of them, pero Los Buenos are low graduates and a lot of them are also lawyers. Sagawang tanatatang tanagagig. Pero sa nakita kong actuations nila that night na mangyari yun, and the first night na mangyari yung gulo sa Senado, ay, disgusting. Ang tatapang. Saan kaya nang gagaling yung kanilang tapang? SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Yaim pasabi, nasay lawas yun kaaro, kapaborito yun JCB, Joseph Kanilang Bakani. Akalo pa kantabay team at the technical side si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayan na susunod kaga ng number 1 kapaborito Joey Baby. Si pumulit bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito.
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi nga saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. S, B, M. Tired of this